Napasugod ang mga truck ng bombero sa Minister Street sa Barangay Gulod sa Novaliches matapos lamunin ng apoy ang isang bahay sa lugar mag-aalas 5 kaninang madaling araw. Ayon sa BFP, bahay na may patahian ang natupok ng apoy. Meron na pong patahian na nakita doon. Saka bagsak na po yung mga yero kanina. Saka may mga higaan po na natunog din. Nasa loob naman siya ng subdivision, saka may firewall naman po sila kaya hindi naman po kumalat agad yung sunog. Dalawang ganun. Ayon sa may-ari ng bahay na si Malu Pascual, nag-umpisa ang sunog sa harapang bahagi ng kanilang bahay. Nang madali silang umalis papunta sa likurang bahagi, pero nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng braso at binti, silang anim na magkakamag-anak. Ang nakakita kasi yung pamangking ko, siya unang nagising, mga bandang alas 4 yun, mag-alas 4. Nakita niya malakas na yung apoy, walang sumabog. Kaya lang, naamoy lang niya, naamoy sunog, pero malaki na yung sunog sa may pinto mismo. Doon namin ko. Kaya siguro yung kuryente yun, o ano masanang galing yun. Basta sa likod lang kami nagdaan, may exit naman kasi kami sa likod. Kaya lang malaki na apoy, kaya naganda sugat-sugat din kami sa pagtakbo. Nakaligtas man ang pamilya Pascual, hindi naman nakalabas ng buhay ang isa sa kanilang aso. Sugatan naman ang isa pa sa alaga nila. Meron lang kaming napansin kanina na hindi nailabas agad. May aso po na naiwan doon sa area, sa cost of fire natin. Sa residential, may nasunog po na aso. So far yun lang naman po, wala namang ibang casualty. Hindi rin nila alam pa paano makakapag-umpisang muli, lalo na't naabo mga kagamitan at maging materyales na gamit nila sa patahian. Walang naisalba. Dinampot ko lang yung cellphone ko. Lahat-lahat po. Meron din kayong negosyo dyan na maliit na patahian. Lahat sunog. Ayun, as in sunog. Gano'ng kahirap para sa inyo ito? Sobrang hirap, siyempre. Miski yung trabaho namin, may mga gawa kami dyan, mga tela, wala. Walang naisalba. Sa lakas ng apoy. Patuloy namang iniimbestigahan ng BFP ang posibleng pinagbulan ng apoy at kabuang halaga ng pinsala nito. Liza Aquino, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.